Hello mga kabugis! After 2 years muli ako nagbabalik para mag-vlog ng kaunti. At ayan na nga guys, nainip na nga daw si Mrs. Ayan sakto ay magyayaya siyang magdilig ng halaman doon sa lote na nabili namin. Ay, kaso biglang dumating itong Shopee niya. Nako po, kinakabahan ako dito guys dahil araw-araw na lang may dumarating na Shopee. Kinakabahan ako dahil baka wala siyang pambayad. Kaya naghihintay na yung tao. At na nga lumabas na siya, may bit-bit na nga ang pera. Kaso parang kinakabahan ako dahil nakangiti siya at kinuha na nga niya sigurado doon sa pitaka ko, ay doon sa bag ko. Ayan, at tuwang-tuwa na naman po si Madam Mrs. By the way guys, this is Papa Boogie. Welcome sa aming mini vlog. Naiinip na nga daw siya guys, kaya nagyaya siya mandilig ng halaman. Malapit lang naman dito sa aming factory yung lote na pinagtaniman namin, kaya pinagbigyan ko na guys, kasi baka ako yung hindi pagbigyan pag ako yung nag-request. Siya na lang daw ang magdadrive guys para mabilis. Iwala naman ako sa kanya dahil e-bike lang naman tong gamit namin at hindi naman ganun kabilis na kabilis talaga ito. Saktong-sakto lang, kumbaga. Ayan ang pupuntahan namin guys, banda doon. Malapit lang naman dito eh. Kaya na nga si Winston, yung aso namin ay nauna pa sa amin. Excited yon. Hindi pa nga sementado yung daan dito sa amin kaya medyo malubak-lubak pa guys. Lalo na pag binibilisan ni Mrs. yung pag-andar ng e-bike kaya napapatalon yung puwit ko ng bagya. Sa sobrang lapit lang guys, siguro kapag linakad mo yung 189 steps lang. At ayun, natatanaw ko na yung lote namin na pinabakod. Ayan, sobrang proud lang kami guys kasi hindi ko akalain na makakabili pa ako ng ganitong lote. Baka umabot pa ng ilang taon, hindi na ako makabili sa ganitong presyo. Kaya kapag na may pera, bili na agad. Ayan guys, at first time ko nga bubuksan tong gate. Dahil hindi pa siya tapos, wala pa siyang padlock. Kaya yan, pinapuwersa ko nga, sinusubukan ko pero hindi ko kaya. Ay, may bukas naman pala dito sa gilid. Ayan, binubuksan ko na siya dyan guys. Yan, pinag-aaralan ko paano buksan. Pinupwersa ko ngayon, ayaw pa rin, oh. Tinutulak ko na ka ng buong pwersa, pero ayaw pa rin. Ayan na, guys. At ayan, smooth na. Tinutulak lang ng bagya, pero mabubuksan mo na. Kaya lang, ayun, buntikan na ako sa ulo. Ayan, guys, nakinabahan ako doon dahil, alam niyo naman, ang puhunan ko yung magandang pagkalalaki ko lang. Charot lang. At ayan na, tuluyan ko nang nabuksan yung gate. At kung makikita nyo guys, medyo maluwang-luwang naman. Welcome kayo dito. Kaso wala pang bahay. At ayan na si Mrs. Iakyat na yung e-bike. Medyo naalaspag na nga ng konti yung e-bike dito dahil marami kaming gumagamit. At saka hindi pa sementado yung daan. Kaya nagkasira-sira ng ganyan. At saka mabibigat yung mga sumasakay. Ayan, at naiangat na nga dito sa lote. Ayan guys, habang nag-iipon kami ni Mrs. pang gawa ng bahay, nagtanim-tanim muna kami kung ano-ano. Medyo nakapagtanim kami ng mamaya titignan natin guys, nakalimutan ko. Ayun na nga si Winston, sumama na naman dito. Medyo maluwang na rin guys, 200 square meter para sa pangarap na bahay. Sobrang blessings na to galing kay Lord. At ito na nga yung sinasabi ko mga tinanim ko. 1 linggo pa lang yan guys. 1 week pa lang yan tinanim namin. Ito yung atis at saka alateris sa Kapampangan at ano kasi yun? Kapampangan. Saresa. Ayan yung malunggay. Pwede ka na magtinola. Ang dami na ng bulong. Ay, dahon. Ayan guys, hirap na hirap ako magtagalog pero pinipilit ko. Ayan oh. Yung isa, may dahon na. May bulbul. Yung dahon. Yung isa may dahon na rin. Yung sa gitna para mamamatay na. Ayan na nga si Mrs. At hindi siya nakapagdala ng pandilig. Kaya ang ginawa niya, kaya ginamit niya ang kanyang matalinong pag-iisip, ang kanyang utak. Ayan, gumamit siya ng plastic. Ayan nga, bomba ng bomba. Sige, bomba. Bumomba ng bumomba. Bombayin mo pa. Ayan na guys, at ito nga yung mga tanim naming talong. Ayan, talong. Kaya kami tatanim guys para sa araw ng tag-ulan. Pag matumal ang chicharon, meron kaming ulam. Kahit talong lang, at itlog, tuyo, pwede na yon. Kaya malaking blessings na rin yun. Malaking bagay na rin yung makapagtanim ka habang para meron kang aanihin. Ayan, sa oras ng kagutuman. Ayan. Ayan, inunahan niya yung atis, alateris. Tapos alateris na naman. Ayan, tapos magyayaya namang umuwi dahil nangapatilis na naman.
Ayan guys, inano na niya yung malunggay. Ayan. Basta pala yung malunggay, tatanim mo lang yung tawag doon, yung kanyang katawan. Magkakadahon na siya. Ayan, ako yung nagtanim doon guys. Kaya sabi ni Mrs. malamig daw yung kamay ko. Kaya ang gusto pala niya, ako lang yung mapagod na magbungkal ng lupa. Matalino talaga yan si Mrs. At ayan, bomba, bomba. Kung hindi lang ako nagkahawak ng video, ako yung pababumbay nito. Alam ko to eh. Ayan, sige, bomba, bomba. Ayan, wala siyang dinalang tabo. Ayan, kaya plastic na lang ang ginamit niya para diligin yung kanyang mga tanim. Ayan, kapag araw ng tagulan, wala tayong kakainin kung hindi yung mga tanim na yan. Ayan, malaking bagay yan. Kaya nga, diligin hanggang sa mamungin. Ay, mamunga. Ayan, diligan na naman niya yung mga banda doon. Kasi yung dito sa gitna, parang hindi siya nagkabulaklak eh. Ayan. Ay, nagkadahon yung bulaklak. Ayan o, parang mamamatay na yung sa gitna. Pero yung isa, ito, ayan, punong-puno ng dahon. Pwede ka nang magtinola. Ayan. Kaya kailangan talagang alagaan ang mga halaman para pagdating ng araw, meron kayong kakainin. Sa sobrang ganda nga ng bakod na pinagawa namin ni Mrs. guys, ayan, sa sobrang ganda, napakadaming design, naubos yung budget. Kaya na mag-iipon na naman para sa bahay. Ayan, pero ang importante, satisfied si Mrs. kasi maganda yung pagkakagawa. Ayan, at saka marami siyang tsetsebureche. Marami siyang design. Gustong-gusto ni Mrs. yung ganyan, yung wala siyang katulad. Yan. Yan. Tapos konting lagay mo lang dyan ng pangalan na donated by. Parang eskwelahan na. Ayan pala guys, yung mga gumawa sila Kuya Edgar. Nandun sa bahay niya. May ginagawa. Ayan, yung mga gumagawa doon sa may bahay. Yan, sila yung gumawa ng bakod namin. Sobrang ganda. Satisfied. Pintura na lang ang kulang. Ito pala yung nabili kong bundok. Ay, bundok. Wala yan pala. Lupa pala yan. Habang nagdidilig pa rin si Mrs. ng halaman, ayan, at tuwang-tuwa siya dahil nakita niyang marami ng dahon yung malunggay. Pwedeng-pwede na daw ako magluto ng tinola at ng munggo. Bagay na bagay talagang i-partner yan. Magandang-maganda kasi yung meron kang tanim sa bakuran para kapag magluluto ka, isang ano na lang, hindi ka na mamamalengke. Kukuha ka na lang sa mga tanim mo. Ayan, ayan, bobombahin na naman. At may naisip siyang paraan. Sabi niya para hindi ako mapagod dahil wala akong dinalang tabo. Ito yan, ang gagawin daw niya, bobombahin ng bobombahin hanggang sa makarating doon sa mga halaman niya yung tubig. Ayan. Ayan guys, umaagos na yung tubig dito sa mga talong. Ayan, para tuloy-tuloy yung pag-agos ng tubig. Bobomba na yung bobomba. Ayan. Ayan, sige, bomba ng bomba. Bombahin mo pa hanggang sa mapuno mo yung lote. Ayan guys, magaling naman ang naisip ni Mrs. Dahil talaga namang madidiligan lahat ng mga halaman, pati yung mga damo. Ayan guys, at tuluyan na siya napagod. Ayan, at tumingin na sa lolo sa akin. Ako na lang daw muna ang magbobomba. Ayan, sinasabi ko sa iyo eh. Ayan, ako naman ang magbobomba nito. Ayan, sayang naman daw yung mushel. Ay, mushel, taba. Ayan, tuwang-tuwa pa nga ako dito. Hindi ako nagbubullshit. Talagang smile na smile ako dahil talagang favorite ko yung pagbobomba. Ayan, pinakita ko pa yung mga bicep ko tsaka tricep. Ayan, oh. Yan, mahirap maging pogi. Ayan, nakasulat sa damit ko. Ayan, nakrap tapata ako dito eh. Kaya napupuno na nga, nagre-reklamo na ako baka mamatay yung mga halaman. Pero sabi niya, sige, bomba pa rin, bomba. Tuloy mo lang. Ayan na nga guys, at pupunta na yung tubig sa mga balasenas, mga talong. Mga talong na tinanim namin. Yan, para agad na silang mamulaklak. Mga ilang ano lang yan, isang buwan lang siguro meron na kami pakikinabangang mga masasarap na talong. Ayan guys, kaya importante talaga yung pagtatanim. Yan, kaya huwag kang magbubushit. Dapat lagi kang smile. Ayan na nga si Wings to, no? Parang balak niyang kainin yung mga talong. Hindi pa naman malulot ay tawag hinog. Loko tong Wings to na to ah. At natapos na nga kami mandilig guys. Nagyaya na akong umuwi. Dahil talagang sunog na yung balat ko dito sa sobrang init. Dahil wala kami masilungan. Ayan na nga ate, nililiko na yung e-bike na sasakyan namin pa uwi.
At maraming salamat po guys sa panonood ng aming mini vlog pero ang haba pala. Thank you for watching. Bye-bye. Hanggang sa muli mga kabugis. Bye-bye. See you sa susunod na vlog. Mga walang kwentang vlog.